So gadayon nga rin ti surat, idi kalman laing ni Santos ko na natoy. Idi kalman laing. Idi kalman laing manong nemi. Tay may nakipangal daw, dagiti agkapsat nga lilikan ulib dito balay. Apo akit pimmarti kami mata, kininanang tinya, duwangan native nga manong. Kada dumapay manong nemi nga magusgustuhan di kita agkapsat. Girlfriend ko manong nemi ni Lily. Kita imayda, tapno di kasta kita umayag pakada ni Lily. Gabutan na purbarang kanon, iti aplikasyon no ang trabaho kas DH di ta Hong Kong. Kinayaban namet ni ading na nga Olive. Karedrador na lang ti high school manong nemi ni Olive. Mapad ni Lily di Hong Kong, taisot timang pabasa iti college kini Olive. Kat siyak manong nemi, iti nagigastos, ti panag-apply na. Gabutay ay tak nga ro di suna. Nubiyak nga ro manong ni Lily. Kat siyempre no anyaman ti kasapulan na makabailak-lakid di kiti paiko Umayag pakada manong nemi, napangkam nangal daw, ija karayan, tanambaran mi pa yan nagburak. Apo, no, na alam yung lagdaw mo, jumping salad. Linuto ni nanang manon nemi, te birut kada bukto, ken udang, sa bali lang ti kinilaw mi, kastamat yan ti tinuno, ken sinigang nga tilapia. Imununan dananang ken duwa kakamsat ko, manon nemi, insadya balay, agraman kini Olive. Ken nabati kami manong nemi kini Lily dito'y igid ti karayan gabutad da adda palabang bantayak kunak kininanang. Ipulang ko digiti ramanang. So maruha kam ton nga gawid. Ito medyo lumamis ti darang ti init. Adda pala ramitin mi kini Lily ko nam. Agur orayin di kalapaw no kubo-kubo. Nanang maday. Di mat maban abroad ay Una, maganmat no ito na makadanon di Hong Kong kati baga na masikaw. Kita sikugam samat ang tanobiyam. Kasano ka matulungan ni ading na. Ni nanang mat. Agawit ka din. Tamabati kami kinilili. Ito pala nga suyab ni Lily. Manong nemi makapaturong namin ti angin na dito igit ti karayan. Manong sarayjay kubo-kubo no kalapaw ket talagang aday ti sirok ti damortis na lamis. Nabangkon dinanon ni Lily manong nemi tuneg ti kalapaw ket nakaganga matmaturog ngem ti nga na manong nemi isumeten ti malak dagiti lips no. Agat tilapia. Agat kipi. Siyempre ininanam ko di kiti lips na manong nemi kat nakariing inarakop ko met manong. Iti papag ti uneg ti kubo-kubo manong nemi agkaradakan gaganit iti sumagpatat. Siyempre, limugan akmat na ang imabay nga rin mabaw kinili. Short lang tatakanyak manong nemi tanakauyusak nga ron. Inikat kumenten manong nemi ti arwaten ni Lily. Saan nga nakabra? Saan nga nagbra ito nagdigos manong nemi. Kada ito yan manong nemi inaramit kumanen ti kas ti dati nga raramidek. Tamasan sa nidi nga mapangkumasyari ni Suna di balayda kit paumyanak di balayda manong. Kaya italang manong nemi nga aramiden mi ditoy kalapaw iti igid ti karayan. Nasta ko na imatan manong naming kaslak magtan maladaga ngagdedede ka dagiti dua mansanas na mamo. Siyempre agareng ni Lily. Saan? Santos. Oh, ha? Siyempre agasog no kasta nga kirabot, kanditag, kagatag. Itiratanggan nga paset ti mansanas manong. Imasin na nga taan, makastang kagatak, tinatanggan nga paset na. Sa ako, saan to? Manong nemi babakon,
ti short na agrama matan siyempre ti pantina. Kadadan tinakulap ko manong nemi tinagbaitan di kiti legs na wen kurkuri-kura kon manong nemi ti ruwangan ti kuweba adadamat ti ba nakakikin. Oh, santo sa mga no. Ang dami na bati kadagiti kakadwata. Awandan, nagraman kini Olive. Oh, abay nga din nakinuray ni Olive. Tsaka mo, baka saan na ka mauray. Baka agsubli dito eh. Anis tuwan na hindi. Tama nga no, madoktalan na tanga kasto ito. Araramidan ka. Yung pababakpay manong name iti ulog kadadan iti nagbaitan di kiti legs ni Lily. No kastaon na itay ti panagsipsip ko manong name iti ulo ti tilapia nga nasigang nga binurakan. Adadaman ti panagsipsip ko manong name iti tilapia ni Lily. Oh, lusa. Santos, oh. Ala, nagmayahat, oh. Ore lang karadakad manong name ti datar ti papag. Kidaganit it ti papag. Tay pangato nang ipababa ti patong nang isurot na no kastang sepsepak manong name ti tilapia. No. Dito lagi dito kaili-ili ko to sa Hong Kong. Sinuntot pang hep ti ili ko no. Adakton sa saan? Naglaing ka ng mga sinunto peti mga iti dayta no. Adakton sa Hong timiksa manong nemi ti puloy kat nagsagawisyo nga naparaspas dagiti sa gumanay ti panaw nga atep ti kalapaw. Wen manong nemi pimartakmet manong nemi ti panangan ko kuna. Katalaga nga kanek kami pinsan manong. Basit lang neto isa nga ilgat laeng nga karne. Umanay nga itilmunak na mabalin sa kunot no. Allah, santo mo. Ibusamatan Allah. Gabo tayo, awak manong name amangan no adag subli. Baka subli ni Olive. Nga kamsat na. Kat makita na kami. Bayam, punakmet, tinakim ko. Sa bagay manong nalapsat met ni Olive sa ubing ngem ni Lily. Manong nemi intun awanin ni Lily. Baka sublat kung tumit ni Olive nga ta. Kamadlaw kung na-inlove ni Olive kanyak manong. Umapapal no kasta nga bimbinisito kami kinimanang na. Ay, sakla ko mamat kasla na lakula. Manong nemi biyat kon tipanak siyempre adadan tipanag sa Anton. Siyempre, panakkilan met manong ada ito dalag ko. Nga insir ko ni ti kuweba manong nemi kat dito'y nga nagsukisuk dito'y dalag ko iti uneg ti kuweba. Saan nga amon manong nemi ni Lily ti kapten na ti ulo uno saan ket pagkapten na ti tatar ti kapapag. Tas taunayin manong nemi awak lang numarpog ti papag. Tas taunayin ti panagwayong pati ti kalapaw manong. Gabat tayo pinaspasa ket mapala kon ti eriknak ket mapain kami nga duwan. Nagsabat ti nami manong nemi ket nagkinayat ket kami Kapag isumet nga nagrekab tiri daw ti kalapaw manong napatalyawak. Ala, kasladag sisirip kada kami. Gusto ti atap ko. Nagsubli ni Olive. Siguro nakita na manong nemi tinaramid ko. Tinaramid mi kinimanang. Manong nemi ipidwak mapaidingam saan nga kayat ni Lily. Tanadlaw ng samit. Nga nakakita nakadlaw ka na kami manong. Bimangon na akong insuot kong terwatek. Kastawat kang kuha na. Sa kamrimuar ti kalapaw. Ajak pe pinunasan tilengit ko. Kitagpay sumanong. Adad to'y ni Olive nga gururay. Olive, ate, nabayagkan? Saan sampit ko ate? Liplipas yun tayo sa mga petak. Liplipas nga. Karirihi ko na ko.
Ala, gusto ko nilingit yun ng padpada. Ate, hampay ka nagplaster short mo na eh. Ah, urikin ka kuya na eh. Kapag plaster ng short mo, ala, gusto ko nilingit yun ng padpada. Abi ka nagsubli ka kami. Umit ka dok siya dyan. Kumakit nagbati ak. Tapos agkukuhig tayo ng talo. Dito pa yung mapan? Aman, hindi. Umuna ka lang nga kapsat tayo. Isublik ti Rama nga binorak tayo. Tumbigatan. Di ka naman dong. Baka mapaspaka gusto ko nilingit mo sa tumapog. Tumbigatan. O sige. Tumbigat nga rin. Agawit tayo rin. Naglukan kami manong nemi. Detay kurong-kurong. Ay sumati pagbunag ko manong nemi kada kiti harvest sa mulak nga natin. Ken kastamatan pagbunag ko maglako akiti kalding uno baboy manong. Tado nga rod manong nemi ti pagmulmulaak iti nadumag-dumak ti klase na nga natin kastamatan dotaraken ko nga kalding baboy manok kastamatan baka. No ilako amin di kita nga taraken ko manong nemi agad dakkel. Umanayin nga pangkasar ko manong nemi kinilili. So nga dakkel nga nainted ko kinilili ang gastusan na nga nag-abroad. Kada damat ited kunto kini Olive manong nga para iti panag-enroll na iti college. Ken ited nanto kini nanang na para kadakwada. Siyempre, hampay lang makapawit ni Lili kabuta di ba't pa nakapan. Makabulan o 2 bulan to siguro sa ba na trugina pa nagpawi. Hindi pinalubos sa dagid ang kapsat manong nemi kabayatan ang kururay kami timinimas nagpaamyanan. Nagsisimpat ka ha? Kinunan ni Lili. Talaga magkasimpetak. Baka no, adan to sa bari nga babae jay nga itukot mo di kalapang ma. Bayam na pabantayan na kini Olive ngading mo. Anong pabantayan nga magbukam? Siyempre, no bakasyon. Awang klase ni Olive, di umay dito eh. Ito umay nagbantayan. Oo, umay nakabantayan? No. Ay. Santos. Kabsat ko isuna. Kawan, awan sa bali. No, awang ka. Awan ti makaitan ti masapul ko kada ni ading mo. Loko-loko ka. Danog-danogan ka. Kulak lang deta. Ngam nanging sa ni Olive mano. Ano to ko nung kuya? Awan, bantayan na kano ko na ni manang mo. Tama nga kano no, pagsukotakin ko na. Tuwag bantayan ka. Umay ka bantayan dito na basak. O, kitam? Pakitam ka jak pa ibaga na nga umay dito. Oy, Olive, ate, hanang umay dito. Umay ka nagmay mesad to. Malasin no ay mam nagdikapsat ta. Una ay nanang. Ngamsa ka mo may. Di mat ay bantayan ni kuya. Baba malatan no chicks. Bahala iso. Siyempre manong name ti kaawanin ni Lili maililiwak met. Imawan ti sarda iting kam panagtinex, panagtinawag. Pati ni Olive manong name kidagtetex uno saan ket tumutawag. Kuya, kumusta? Kastoy. Nagpawid na anang mon, magpawitan. Kuya, nailiwag dita. Sino, mailiw ka dito, ibuno ka iliw na. Solay Ipas na pagbasa, oy, hanggang pala boyfriend. Tapos saan nga masayang natin ipag-grigata ni manang mo. Kaya no, pagkurkurangan na siyak matimang ted. Dua kami, arig na nga dua kami timang pabasakin ka. Sungorot nga kuya, jak mo, kasupapak tiki na yung bag mo. Nga mabalin na kung makita, supapakak ita. Nagduko kan. Sila dakit mo sa wan. Awan kuya, si Kamet. Agsingsingbat ka. Ore kang ka kuya, agsingsingbat ka. Idadan manong nemi ni adadwa nga tawanan ko nakuma manong nemi ni Lili ija Hong Kong. Nagbalimbat nga narasay. Di pa nag-text back na text ko. No tumawag saan nga sungbatan. No sungbatan nan, saktong matente saan nga
Saan nga masahong sumumba. Uwan manong nemi, aging ka namin pinsanan. Ngawanan ti awag na. Kadyak matin matawagan. Nagbalbaliwan manong nemi ni Lili. Dua pa lang atawan. Imagine. Nakalipatan ni Lili. Hindi ito nagbat nga na siya at kang kuana, manong nemi, aduman di kita babae, manong nemi, krusunada kanya, kadyak idatotupan. Kapag nga runtad na ni Lili nga nubya. Aging ka nga timawag ka na mismo isuna, ket kunana. Santos, nakalagip ka? Awain tap no, may bagakin ka na mismo. Tiyan niya. I'm sorry. Sakti mo na nga nakalipat. Sakti mo na nga nagbaling nga narukop. Lipatan na kon. Takabay. Adan sa baling ang patpatik ko. Gabo siguro ta. Pinaramanan na. Kaililiw ko pa. Siyempre, dapat nakasagana nga mga FTiliw ko dito eh. So nga, ano gutek, nagbali na ka narukop. So napipindasan ni Bagak, tapno saan ka mang namnama kanya. I'm sorry, Santos. Awanan ti sa pulag peken ka, ti kinapudnom kanya, kinasyaat mo iti pamilya. Di kan tumalipatan. Nilangin apo Diyos ti mga supapak, ti adu nga tulong mo kanya, kada kami. Bye. Hello? Hello? Manong nemi, nagsakit tinakam ko tikas diyang inaramid ni Lili. Naging inuma ka nagbarbartek manong. Kahit ninanang umat sarday na magbaga kanya. Ay, apo, kas kala di lalaki. Bakit no talaga saan na ka na kaya takit apay? Ibarbartakam ka din. Data magdadali sa lunat mo, loko. Nga pakapakabaybay-am, digit trabaho. Digit imulam, mabaybay-am, di tarakin mo. Balusan taglang lang. Ay, apo, ya. Ano na nga nasakit tinakam mo, namin na dumaten nga naalam, tibulibol mo king kuana. Tilang nasakit agad, adot na tultulong mo, ti pamilya na, kalpasan na, agad na, hanggang man lang ang katuluyan. Basta dakit di panagatap ko, hindi nga nagbalingan na rukop na di nga babae. Sige nang, hindi lang pagkatanakan. Dalakak lang, iluliwag ti amin. So ako pagdanakan niyo. Manong nemi gapotiya, manong aldaw nga panagbarbartag ko, diyan ka mo nakaidistiswa ko ti cellphone ko. Napukaw ko ti cellphone ko, manong nemi, at gimatang ti sabalin, diyan mo tinam mo ti number, di kitinaskin ko mga teksak ko na tawagan. Closingin, manong nemi, nalpasan ti may kadwa nga tawen, ni Olive iti college kat siyempre agterjirton. Ngayon kasanong pa nga makabasa ita, piman. Awan mo ten. Siyempre, baka no saan mo ten nga, pau-pauit na dyan nga, Lili. Kan kasanong mamuak ti kasasada. Tsak mo ten makontak ita. Mapanak kumangin. Babaamon, ano umat pabarak, kat awang kami matan kinili. Ay hanggang iti may sa kamalem, anong nemi dimteng ni Olive nga mismo. Nagsangsangit, Kuya Santos. Imarakop manong, oh my God. Napimpintas ni Olive nga ni Lili. Sa patsyek ni Virgin pa lang dito nga babae. Kan madlaw kayo din manong nemi nga dapat nagkursunada na kanya. Umar-arakop ket malanglang abko ti bang luna. Umar-arakop manong nemi ket imud-mudumud na tirupa na iti barokong ko. Manong nemi, siyempre, makalagi pa ka. Kastaon iti rungsot na manong. Dito papaumok ko. Yan pinagturay ko manong nemi, tinengkabsatan nga riknak kang kuana. Mabig sang sangit ka. Kasano, di ka matin matawagan. Inramaraman na kami matin nga ginura, itiguram kini ate.
Sabi na, naman na, itinagsina kayo kina ate, di ka ba't nan makontak? Kuya, itultuloy ko mo tibang tulong kaniya. Uri awang kayo kina ate. Ay, nilakit mo sa akin. Pagbasahin na, kuya. Please. Awanin ti may ipauit pa ni ate kaniya. Kada kami, gusto nga pagpakasyakan ka. Di mo ka di kaya, kuya? No siya kung di kasukat ni ate? Ay, nandakit mo sa akin. I love you, kuya. As your brother. No kasano ti panagayat ni ate kang kayo di. Mas pekan niya. I love you. Kuya, siya akong tawon kay matan kini ate. Siya akong kuya. Yan tangay si Kamil ang mangibagbaga kanya kini nga napimitas ni ate, di ba? Di mo lang mo nga nakita kay Idi. Kaya di ba nagpinakadayo kini ate. Hindi unang ti abong-abong, ti kalapaw. Ano? Oo, nabitak hindi. Kapag bitak pa lang, sak ng sugli, nakitak noon at inaramid mo kini ate. Di mo lang mo, kusunod apal ko. Di mo lang mo, kuya. Kakangkalayon kayo bagbaga. Sakla ko man kung kunang. Di makadikayat, kuya. Nakasagana ka mga ipahit, amin namin ko kinka, kuya. Ora itamad lang siya di kalapaw. Chigit ka na yan. Kaya't ko kaya. Kung nang malunok patulong ka kanya. Uwin. Sak nga rin din kasukat na ate. Niyaman na ka sa pulak. Itad mo kanya. Itad kumat kang ka sa pulak. Kasanor makabasa ka. Basa ka. Kasanor nagsigug ka. Oh, di saan nagsigug? Happy nga rin nga nagsigug ni ate. Ibatarak. Ana? Ariaan akon. Ang mga numaluko na makita. Kito na okay lang. Tapos na may panagnig ko nga talagang ipatpatig ka. Nasanggot to tultuladan ni ate. Hanggang itong isusukat ko ya. Sa anak as kina ate nga listo makalipat. Ibatan na karoten. No tinak ibatan di ka tulungan. Ha? Ibatan na. Sige. Sige, tulag ta nga naglaing. Tugaw ka? Nagplaster ka tugaw, tagtugawak, tagsalita ta kasyat. Sige, kuya. Dua pa katawan. Agraduar ka ton. Palubos ti apo. Siyak tibang tad kada kita amin nga gastusan. Ti parang basa. Orita, ti problema ta ato urnong ko. Doon kita ti mabaling ko ay lako. Basta akong ti sabali nga ramidem no di mangipasnek ti panagbasa. Saan ka nga makiboy-boyfriend? Gusto na nga makiboyfriend, hagkat boyfriend ka maten? Di ba ganun? Siya maten ti kasukat ni ate. Sa mula panunutan deta ito makapagturpos ka. Kada trabaho. Mawatam ka ti kahit ko sawan. No talagang ipatpatignak. Ipanagnak mo, babayan ti pastek mo ngagbasa. No anyaman data panunot mo nga nabuybuyam kada kami kinimanang mo, dilipate mo. Sige kuya. Hindi mo kaya, kuya. Tiyan na. Kasupapak ko tibag mo. Ket nung papanawan ka kat saan ka nga tulungan. Makaungat kamon nga ulitin. Di naksulisukin ng kastak at narukupak. Kuya, saan ka kumamat? Sa mo kumamat ng tulok na nababat pa nagkita ka. Araraiman ka. Iso nga paraim ka. Mawatam ka di? Mawata kuya, sorry ha. Nung nagbalinak man nga narugso.
Kahit ko kumangamin met nga, maramanan di kiti lips mo. Di raman na kita. Awan ti mapasama ka data. Sige man karot kuya. Kuya. O ana. Nagmayat. Ariana kon. Tuloy tan kuya. Ito di silad mo. Pauday kan. Di mo ka di kayan. Kaungat kan na eh. Agungat akangan. Kuya mo. Posible ako. Naglukuhan. Isungat ka ko, nakaryaan ako. Kat ni masulsulin suga ako. Jak kayat pailaeng. Jak kayat matunday terapaap mo. Sige. Biting. Manong name. Sa nga bali ang maawatak ni kuya. Pinabalunan nak nga rod manong name. Iti aramatic to nga pag-enroll ko. Kinadupet din pabalo na kanyak nga nateng ken karne manong name nga para kada kami nga gina. Huwain impabalong ko ken kuhan ako nakuma. Tasyak manong name ni Santos din nagsurat saan nga ni Olive. Manong name. No ba yung muk manong name nga ni Olive ket babit-bitin. Talagang kahit ko kumanan talagang tinarid ko tiriknak. Huwain manong. Sa nga gapo, takagurak, tikabsat na, kit pagibalsak, tikabsat na. Ngam raraemek iso naman ng name, takanukasano, iti panagayat ko, idi kinilili, adadaitan, ti panagayat ko, kinuolib. Dedi kun bagak, idi nga pagrepitak, idi nga kapsat. Sa ang rapit, no di kat pinagsinublatak layda. Awan na nilili, ti pusok, di olib tanda. Ibas nagdangarod manong name iti nagbasa gengganal pas nanti third year kat para fourth year nan manong name. Ngayon tinilawnak ni nanang iti may isang agundaway nga napanak man na nagpawit iti kasapulan ni Olive. Ay, Santos, nanang. Dati ko nanang ako. Agbulmula ka ng sabali matagapit. Nimot nanang, sino kumat sa bali, agap-apit ka na kiti mulak ka natin, gatsak agap-apit ka ilaklako yumet. Nga dandaniya, inaldaw, aglako tayo. Sano, ada gumatang tibaka, kaya naglako tayo mat. Ado gumatang tikalding, katamanok, baboy, kaya naglako tayo mat. Maurnong mat. Ngayon, panam ka na gitornong mo. Itad mo, jay. Nalpas na ka lang roden nga, liniputan na dyan lili. Manot na gastos mo kinilili, iti pa nagabrod na. Manot intultulong mo kanig iti pamilya na. Iti akong pati maipawit na. Yan at inaramid na ka. Sa ita, insublat mo dyan kapsat na. Nga mulmula amisuna. Ngam sa balin tumatagapit. Ay na Santos, pagbalbalin ng mga tanga. Tibagim. Bayan nyo nang. Bayag nga. Doon sa balik agapit. Isa. Tinaskan ka. Tumultulong at. Makamon na po Diyos ang mga supapak kanya. Nung kasta nga makatulong at. Nasakti si Kabarok. Isardeng kon. Ang yatayang mo. Baka naman sa balin nga boyfriend na niya nga Olive. Adda ni Timaudi manong name niya semestre ni Olive, idi adda tumawag kaniya. Hello? Hello kasin? Sinete? Di kasin mo nga bentor. Malagim mo? Huwag malagim ko. Habay, katawag ka wan. Maglagid na sa rakak tinamber mo to. Kahit ko kumang-i-report ka. Di ba nasa umi di kanya nga nagsina kayong kinilili? Uwin. Kalbasan na yun, sublat mo yung kapsat na. Graduar to, pagbasbasahin. Nakikita ka mismo yung kapsat na. At kinalubon natin motorsiklo. Simrek day ti hotel. Saan lang ang griro, malasing ko. Wala, nalipata kami nga pinicture eh.
Sige kasi, thank you, informasyon mo. Nabayagan? Ita, baka dad na rin darumaran. No short time ti kasada. Sige nga na. Thank you kasi na. Diyos ko. Gustong sabit siya ko na ni nanang. Agmulmulak sa bali matagap-apit. Kinagraduarto ni Olive. Diyos ko aya. Hagpadpadala ang kapsat. Magpeso nga ta. Di dumteng tinabii manong nemi tinawagak ni Olive. Hello, Olive? Kuya. Kuya, maudin nga semestre. Di lumamin ano niya. Nagteka ko ti board. Kit makarwarak. Siyempre, alis to nga makastrek kag trabaho. O no, private to pa lang ang hospital. Sakto mo na sumra kiti government. No, da ma-strek ang government hospital na Pilipinas man lang di man, kuya. Makardura ka nga ta. Ikasanon no, masikugad na kahit lalaki nga nang i-check-in ka. Ni June? O makita? Kuya, saan kami nga nag-check-in? Agpeso, napilitan na ka nakilubod kayong kuha na mo kitulundag sa Diabalay. Ngayon na panak ba din sa rekan ito kung panty hotel. Ngayon, saan ko kinayat? Intarayak ka, kuya. Sorry, kuya. Diyak to nulitan di makikuyog. Hindi pa lang kami nag-aarip kanyak na dyan nga June. Sorry, kuya. Nugasta. Saan ka po no? Saan, kuya? Uri, ito bigat, umayag dita. Tayo pa nagdag ko. Edad ko king gati bagik, tikin ang birhen ko. Virgin ak pala ang kuya. Awan di sa bali nga pangiranta ak, pangisagutak ti amin ko no saan nga si ka. Mamati ka kuma. Ano gutag ka doon na kita agararim kanyak, ano na kita mang pamuspusan tapno laing agbaligi dan magtagi ko kanyak. Kas kinin June, ngayon saan nga nagbaligi kuya. Pinagustok lang nga nagkalubon kami. Kati amok kita lang nga mapanakitulod. Gimnapatakbad kami. Biglang yung panti. Sige, Arad. Nagtalakan kay ka. Mamati akon kay ka. Nagyaman na, kuya. Sige, nagyaman na tasang kang imbala kinimanang mo. Ida graduar manong nemi ni Olive na panak. Kat siyak tinangabay kan kuwana. Kas itikid daw na kan impalubos met ni nanang na. Wan manong nemi nakaragragsakak akas bet ti kinaragsak na. Kaya di pa nagturpos na manong nemi siyak manin tinagpaala adu manin manong nemi iti paala na ata siyempre adu taraken kumanong dinteng ni Lily. Lily? Kumusta kan? Santos? Gustoy? Nasiyado na tintuloy mo timulong kini Olive. Kat siyempre, isun tinagbaling nga kasukat ko. Kang kalang ginawdawat ng sabi ko mata. Nabimbinnas to nga amang tibiyagyo. Ngimiti siya. Katsika, kumusta ka man? Gusto ba anak yo? Kasano kung mga ganak kami? Sika man. Apa yung dadabrin siya? Makaput ko siya tumboy? Ewan na ya. Lipatak, tumboy kain ng sukat ang ganyak. Ay, buhay. Nagbababawi ako naman yung out babaling ko. Kaya ito kinahit ko. Di lagin pakaragsakak. Ti arapaap ko, kinarapaap, ti kapsat ko nga pagbalinan kat nagbalinin. Babayin ti tulong mo. Nga saan ko nga naituloy nga timulong suna. Okay, balbaliwam ti biyag mo Lili. Abalilado ti amin. Kastang ti plano, barbaran. Sige, tanak man kablahon ni ading ko. Kaya kumusta ang matininanang kanili kapsat ko. Pemano met lang ni Lili kadait ni nga rabi manong nemi. Kat nabati ak siyempre. Kung nakaniyak ni Olive. Kuya? Ay, kuya kad pa lang. Saan? Thank you. Akay tata. Dakay dana.
Apay, baka sagkak pakaturog. Kaya maturog tanto nga, duwa ka, pasan na. Sampay lang ita, baby. Ure kayat kon, ure kayat mo na jak kayat. Papay mat, kakaiso na nga virgin ka. Ni manang mo, hamatsak di mo na kayat. Kadi, iso nga si ka. Basapol nga, into ni kasar ka kahit virgin ka pa lang. Kahit ko unay, nga, may bagay to kayong kati arwatim nga trahe de Buddha. Sigurado ka, baka no madamdamag, tugtugkan dito silad ko. Ang kahit datamot lang ko na. Santo, mapasamak data. Nandun ka nung harap pa nag-asawa na, agumbra ka pa ay. Manong atawan, 2 years ka pa nagtrabaho. Sa tanto nagkalesa. Kaya tuloy tang tulungan nagrekapsat mo. Nakasaysayat ka nga talaga, Kuya Santos. Yung baglagid din na nagluko ni Manang, katsyak, nagtungpalam. Kahit kasta nga ron tinapasamak manong nemi sa kula natagikuha, iti amin-amin ni Olive. Sakla nagapit, kadigiti mulak manong nemi, hindi ta makapag-asawa kami kay ni Olive. Yung matandar manong nemi ni Lily, di pa nagkasarmi. Kaya nakaragraksak kami manong nemi, katada kami matlaeng kay ni Olive. Numampesaan isot imuna, no tikat ni Manang na, ngam iso nga talaga tinaikari, apara kanya, katsyak met tinaikari, apara ken kuan. Siyempre, dito lugar mi, manong nemi, tinagnaidan mi, kat nagtinulong kami, kay ni Olive, iti agtultuloy nga kaadari iti tarakin ko nga dingwen, nagramamatin ti panagmulak, no kasta nga bakasyon na, day off na, iti panagtrabaho nito ospital, iti ilimi. Dito nga nakastrict ka din sa reko. Duwa manong nemi, dagiti anak mi. Kahit posible nga na yun na mi pa'y, tasan pa nga nagpalaygit ni Olive. Kaskas di manong nemi nga awan ti ornos ti pamilya wano biyag di Lili. No pa'y kasta, nagraduarin manong nemi ti adjen ni Olive, kat sumasarunong tumetel nga graduar. Ti buridek nagtultuloy ting kampanang tulong kadagiti kakapsat kan ti ina ni Olive. Dahil nga ron manong nemi ti pagkabuklan, ti pagkasalita, ka nagbalin na pasat, idi kasla, idi kalmalayang nga napasamak, kasapay kuma, tadamat na ibatik nga adal, liwliwakan pagsarimingan ti biyag, kadagiti padag, nga dimngag kan nagbuya manong, more power to your program, and God bless. Troy, nga ron nagyaman nga pagkaya mo, Santos. Agaman akmat kang ka Santos, iting ka pa nang ipura ti pagkasalitaam, iti kinalaing mo, tapi hamot nga makunang pinagrabit, naraman nga duwa, dagiti agkabsat, ngayon karada nga naikari para ken ka, in inaudi. Thank you kadagiti amin nga nagdengag, ka nagbuya,